Yan po yung pinakamataas na tong inakyat namin. Ito po yung ibang kasama namin. Saan tayo daan? Dapat picture na tayo. Ang ganda ng view. Ayun o. So, maganda doon sa taas. Saan dito o maganda? Wala maalaan na. Hindi ko na. Unang akyatan pa lang guys ay medyo mataas na siya. Kaya dahan-dahan lang para hindi masyadong maramdaman yung pagod. Yun guys yung pinakamataas na part. Doon kami pupunta mamaya. Sa may bandang kalagitnaan ng bundok guys ay may makikita po tayong ganito na nakalagay Station of the Cross. Ayan. Okay, tara guys, at akyatin natin yung tuktok para makita natin yung kabuuan dito sa may bandang baba. Okay, at andito na nga tayo guys sa tuktok ng unang bundok. Ayan guys, at paakyat na rin yung mga ibang kasama namin. Medyo nahuli sila sa pag-akyat. Ayan, at pupuntahan natin yung mataas na part na yon. Okay guys, at hintayin lang natin sila na makarating dito. Tingnan muna natin yung paligid. Okay. Dito na part, nakikita mo talaga yung ganda. Ayan. Sige, ito yung sa likod ng MATWIL-TWIL. Ayan. Diyan sa part ng bandang baba. Tapos may ginawang doon na parang rest-terraces. Ginawa na ng mga kababayan nating nakatara dito guys. Sa dulo niyan dagat.
A few moments later. Oh, takbo, habol. Ayan po yung pinakamataas na tong inakyat namin. Ayan. Mahirap na tumama yung pababa. Ayan. Finally, hanapit na kami sa tuktok, guys. Okay guys, welcome to Mount MATWIL-TWIL. Sa taas niya may butas. Ito, ba't may butas? One, two. Okay guys, punta na kayo rito para masaksihan nyo din ang ganda ng mga tanawin dito sa taas ng bundok. Maganda po rito sa mga magpapalipas ng oras. Yan guys. Hanggang sa muli, tulad ng sinabi ko sa unang video guys, ang mga hindi pa nakapag-subscribe ay mag-subscribe na at i-click na rin yung notification bell para update kayo sa susunod pang mga video. Thanks po and God bless!